Hiniling ng lokal na pamahalaan sa LTFRB na dagdagan ang bilang ng mga babiyaheng jeep sa Dagupan City. May live report si King Guevara. King. CJ, sa ayon sa LTFRB, nasa 15 hanggang 20 jeep na ang nabigyan ng special permit dito sa syudad ng Dagupan. Pero hindi pa rin ito sapat upang mabigyan ng serbisyong transportasyon itong mga kapuso nating commuters sa syudad. Limitado ang biyahe ng mga pampublikong sasakyan dahil sa quarantine. Sa Dagupan City, halos walang masakyang pampasaherong jeep. Kaya ang ilang pasahero napipilitang sumakay sa tricycle kahit medyo mahal ang pamasahe. Ayan, katulad po ng mga tao, naglalakad pa rin yung iba, ganyan. Okay lang po, basta as long as na monitored pa rin po yung social distancing. Hihilingin ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City sa LTFRB na dagdagan ang bilang ng jeep na maaaring bumiyahe sa lungsod, lalo't sa Lunes. Isa sa ilalim ng syudad sa Modified General Community Quarantine. Dahil gusto natin na mas madali rin makapasok, lalong-lalo na yung mga pwede na magtrabaho ngayon. Yun po naman yung talagang goal natin, matulungan natin sila. When we had our video conferencing kasama yung Dagupan City, they already requested and we adhered to the request. Nag-add kami ng additional 5 units. Yun yung request nila, additional 5 lang naman. So if they have to request for other units in some other routes, it's very possible. Sa inilabas na guidelines ng LTFRB, kailangan pa rin sumunod sa sanitary measures, passenger limit at contact tracing ang mga operator at driver ng mga PUV. Samantala, balik-pasada na ulit ang mga provincial bus sa Cordillera simula Lunes. Isa sa mga minimum health standard na kailangan sundin ay ang pagsusuot ng face mask, paggamit ng alkohol at pagsunod sa social distancing ng mga pasahero. Kalahati lang din ang kapasidad ng bus ang maaaring gamitin para payagang makabiyahe. CJ, kung sakaling aprobahan na ng LTFRB itong hiling ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City, ay kailangan pa rin sumailalim sa inspeksyon at kumuha ng special permit itong mga jeep na gustong bumiyahe nga dito sa syudad ng Dagupan, nang sa ganun nga ay maging legal yung kanilang pagbiyahe para nga dito sa lungsod. CJ. Maraming salamat, King Guevara.